May 1 kilo ang sago. May 1 kilo ang nog-nog. Ito na ang ating sago. Magandang araw po sa inyo. Ngayon po ay magluluto tayo ng sago. Sago na pang halo-halo, banana con yelo, pang shake at pang milk tea. Tara, umpisahan na natin. Ang kakailanganin nating sangkap, yung water, 1.2 liter, 1/4 cup ng brown liquid, 1 cup ng nog-nog or dark sugar, at 1/4 na medium na sago. Pero kung may large, mas maganda. Sa market kasi walang available na large na sago. Medium lang. Ang una muna natin gagawin, pakukuluan muna natin yung ating tubig. Ang ating 1.2 na tubig. So, ayan na po, kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay ang ating 1/4 kilo na sago. Once na nailagay na po natin, pwede na natin siyang haluin agad para po hindi siya magdikit-dikit. Continuous lang po yung ating halo. 5 minutes po natin siyang haluin ng ganito. Kasi, pwede pa siyang magdikit-dikit eh. Ayan, after 5 minutes po, pwede na natin ilagay yung ating brown liquid, 1/4 cup. Tapos, haluin po natin ulit. Takpan na po natin. Pakuluan natin siya mga 20 minutes. After 20 minutes po na pinakulo natin, i-off lang po natin yung apoy. Tapos, wag na natin siyang bubuksan. Hayaan natin yung init yung magluluto dun sa sago. After 1 hour po, ito na po yung ating sago. Check natin. So, yan. May puti-puti pa siya. So, kailangan pa natin siyang isalang. Buksan natin uli yung apoy. So, ayan po. Pinakulo ko lang yung sago natin. I-add na natin yung ating 1 cup na nog-nog na sugar or dark sugar. Tapos haluin natin. Ang purpose po lang ng brown liquid para po mag-dark pa yung sago natin, para ma-achieve natin yung black sago. So yan. After natin mahalo, pwede natin siyang takpan at i-off yung ating apoy. Babalikan natin after 1 hour, tapos pwede na ang ating sago. After 1 hour, check na natin yung sago natin. So, yan. Salin na natin. Pwede na siya. Ito na ang ating sago.